ba to? Ganito. What's up guys? This is Poy. Kung bago pa lang sa channel na to, welcome ka. Kung luma ka naman, welcome back. Okay, so sawang-sawa ka na ba sa ganitong itsura ng map nyo? Gusto nyo ba na mas lighter, mas magandang gamitin? Eto na nga guys. Alright, ito na. So this is the Xiaomi Deerma water spray mop. So basically is itong mop, no? Lata naman na yung i-review natin ngayon is mop. So i-assemble muna natin to at ipapakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit. Let's go! Let's go! Okay, so sa mga bibili na to, hindi naman tayo mahihirapan kasi nagbigay sila ng installation manual and kung paano siya ginagamit. So ito, sinusuksok lang siya dito. Okay, so dito siya kinakabit. Yeah, I think direkta na siya guys. Tapos ito guys, ikakabit natin siya dito. Yun. And that's it. So yung pinaka-head ng map na to guys, ayan, meron siyang parang mga ngipin-ngipin. So ano siya, adhesive siya dito sa microfiber cloth na gagamitin natin para easy to remove kung hugasan na natin siya and easy to set up naman kung gagamitin na natin. Dikit lang natin siya guys. Ayan. So ready to mop na tayo. Ay hindi pa pala. Kasi kailangan pa natin lagyan ito ng water. Itong lagay ng tubig is up to 280 ml. Pero guys, hindi lang naman tubig yung pwede natin ilagay dito. So para mas mapabango natin yung bahay, pwede natin siya kabitan ng mga downy ganon. O kaya kung gusto natin talaga na mas malinisan natin yung sahig, lagyan natin ng Zone Rocks and water. So actually guys, itong mop na to is hindi lang siya mop. So pwede rin siya maging wala ay matanggal. Ayan. So pwede na rin natin siyang gamitin as walis. So bali 2-in-1 itong product na to. Mop na siya at the same time sweeper. Kapag gagamitin naman natin to as sweeper or walis, meron siyang bin dito sa likod guys, or meron siyang storage para sa mga dumi na nakukuha natin. So para naman ma-access natin yon, click lang natin tong button na to and yun, magbubukas. So make sure lang guys na kapag binuksan nyo to, nasa basurahan na kayo, okay? Para syempre baka buksan nyo to wala lang, curious lang kayo kung gaano kadami, di mabubuhos lang din yon. Para sa akin guys, maganda yung pagkakagawa dito and yung pagkakadesign kasi ipapatong lang natin siya. And there you go, pwede na natin siya gamitin as mop. So lagyan ko na ng tubig to guys and tignan natin kung gaano kalakas yung nai-spray niyang tubig. So kapag maglalagay tayo ng tubig guys, open lang natin to. And then
Sara natin. So kapag ginawa natin to guys is hindi naman siya nagli-leak. Ayan, wala naman siyang lumalabas na tubig. And once na nilagay na natin siya dito guys. Saan ba siya lumalabas? Dito. Haba naman kasi nito eh. Ba't ayaw? Ano yung mga... spray? So kung itatry natin siya guys sa sa parang sahig. Yan, kumari sahig lang tong table natin. So tingnan nyo guys kung gaano kalayo yung spray niya, no. So depende pa din yan sa angle kung paano mo siya i-spray. So the more na naka-bend siya, the more na mas malayo yung na-spray niya. Yun. Okay, so ito yung mga points na nagustuhan ko dito sa design nitong Xiaomi Deerma spray mop. Una dun guys is itong handle mismo kasi pwede natin siyang i-adjust. So kahit na magmamap tayo sa ilalim ng mga furnitures, sa mga upuan, sa mesa, hindi tayo mahirapan na mag-angulo pababa kasi ito guys, pwede siya hanggang ilalim. Ganyan. So for example, yung ilalim na ito is upuan, mas namamap natin siya ng maayos. Ayan. Pangalawa is yung spray mismo. So may iwasan natin guys yung paulit-ulit na paggamit natin sa tubig. Ito guys, unang gamit lang ng tubig yung ginagamit natin. Hindi tayo nagdodoble ng wash and rinse. Pangatlo guys is yung sweeper. So nakuha nilang nalagay dito yung walis. Okay, sa taas ng map. Which is para sa akin, it's a good idea na rin. At ang maganda pa dito guys is meron siyang storage or dustbin. Para minsanan na lang kapag nagwawalis tayo, minsanang tapon na lang sa basurahan. And lastly guys, na nagustuhan ko sa design nito is yung mop pad. So easy to remove and easy to set up. Okay, kapag magmamap na tayo. Yun nga lang, medyo nagkulang lang ako dito kasi sana dinagdagan nila to guys, no, ng mga siguro 2 extra mop pad. Pero nakita ko sa Lazada store guys, nagtitinda sila ng ganito. Nasa around 90 pesos lang siya. So pwede na rin, hindi tayo mahihirapan na maghanap ng replacement nitong mop pad kasi meron din pala silang tinitinda. And that's it for today's video. Sana nag-enjoy ka sa panonood at nakatulong itong video na to. Kung naghanap ka ng mop and walis na medyo modern and lightweight. So based sa nakikita ko sa Lazada guys, nagtitinda sila nito ng around 1,000 pesos lang or less than 1,000 pesos. So saan ka pa, 'di ba? Meron ka ng spray mop at the same time meron ka pang sweeper. At least 'di ba mapapalitan na natin yung usual nating ginagamit na walis and yung mop na talagang pag medyo tumatagal na is bumabaho na rin. And take note, less than 1,000 pesos lang siya. At kung gusto pa ng ganitong klaseng video, pinapayo ko na sa'yo, kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!